Hi guys, welcome back to my channel. For today's video, as you can see, I'm here at the store. Yes, isa akong nakilang tendera. And i-share ko sa inyo on how to organize sa mga paninda nyo. Kaya sa mga nag-i-start dyan na magtayo ng maliit or malaki man yan na negosyo, especially sari-sari store, just keep on watching and don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Start here guys, pwede kayong gumawa dyan ng sampayan para sa mga kapin nyo. Ayan, na dose-dose na para mas organize siya at pwede nyo siyang isampay. Pero ito guys, ito yung mga putol-putol. Syempre sa isang dosena, minsan may mga natitira na isa or dalawa na lang. Kaya hindi na namin siya isinasampay at nilagay na lang namin. Katulad nito, ito Milo. Ayan. Pati yan. Pati na rin itong mga shampoo. Yun yung mga konti na lang na hindi na pwedeng maisampay yan. Inorganize na lang din namin yan. Ito pala guys, hindi namin siya binili. Gumawa lang kami ng lagayan. Ito ay from the box of yan, D-Life or juice. At ito naman guys, sa pangalawang sampayan, dahil hindi naman kasya sa isang sampayan lang, yan, yun yung mga Milo, mga gatas, kung ano-ano, pati na rin yung Letropack na juice. At ito, sa pangatlong sampayan, kayo na bahala guys kung ilang sampayan ang gawin nyo. Ayan, mga shampoo, toothpaste, at ayan, Downy. Ayan, basta kayo na guys ang bahala kung ilan ang sampayan. Depende sa mga paninda nyo kung gaano karami. Ayan, gawan nyo lang, madali lang naman yan. At ito naman guys, yung sa chicheria, yan, nilagay namin sa front para mas mabilis makapili yung mga mambibili. Ayan. Ito pala siya guys, is yari sa plastic. Pero pwede nyo rin naman gawan siya ng kahit carton lang at kayo na bahala dumiskarte. Basta ganun lang siya na pagkagawa. Yan. Yan yung mga chichirya. Sa front lang siya para mas mabilis makita ng mga bumibili. At ito guys, bumili pala sila ng stand bago sila nagtayo ng store para meron naman silang mga lagayan katulad ng ayan, dito sa pinakababa, yan yung lahat ng mga noodles or pansit canton at saka yan cup noodles. Yan siya. Tatlong layer lang pala yan guys. At dito naman, ito yung mga biscuit, yan, fudgy bar, kahit ano, mga biscuit. Meron din silang chocolate, basta halos lahat yan, mga biscuit. At ito namang sa pinakaunang layer guys, ayan, kahit ano na yung mga nilagay nila dyan. Yan, hindi mga medyo mahal to, dahil meron silang pang spaghetti, ayan, meron silang Gatorade, para makikita ng mga mambibili na meron silang ibang paninda bukod sa mga basic needs. At dito naman guys, gumawa sila ng yan. Hindi ko alam ang tawag niyan. Basta gumawa sila ng mapaglagyan. Yan, katulad niyan, mga alak. Yan, halos lahat alak yung mga na ilalagay dyan. At saka itong mga can, yung mga cans. Yan, dyan nila nilalagay. Yan, marami-rami din naman yan. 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 At ito guys, yung mga sabon sa katawan. Ayan. Nilagyan na lang nila ng mga thumbtacks para mas marami naman siyang tingnan. Kaya ayan, para mas marami siyang tingnan, kayo na bahala kung anong pagka-organize ang ilagay nyo para marami siyang tingnan. At dahil hindi na rin naman kasya dun sa mga sampayan, at saka mas mabilis siyang maputol pag isinampay siya kasi medyo mabigat yung sabong pangkatawan. Ayan, meron pa silang mga additional na mga paninda na hindi naman masyadong nabibili
sa mga maliliit na sari-sari store. Yan, meron silang mga extra na mga paninda. Ayan. Yan yung mga candy, at mga iba pa na mga kung ano-ano lang na mga paninda, depende sa inyo kung ano yung mga gusto nyong itinda. Kayong uling nila andyan nasa front dahil meron naman silang rack. At yung mga coins pala nila guys, ito yung tig-piso. Yan, parang arenola lang na maliit. Tapos ito, arenola na malaki. Ito yung tigpa 5 at 10 pesos. Naman guys, ito, gawa lang to. Ito ay sa carton lang ng Minute Maid or juice na with straw. Yan, ginawa lang to. Yan, tigtit para ma-organize siya, mabukod-bukod para hindi siya maghalo-halo. Ayan. Tapos ito, yun yung mga cigarettes nila. Ayan, yari lang yan sa carton guys, kaya wag na kayong masyadong bumili. Kung meron naman kayong mapapakinabangan siya ng mga carton, ayan, be creative na lang and be resourceful. Yan siya guys. Dun pala sa top guys, pwede na siyang lagyan ng kahit ano na mga stocks nyo na hindi nakasya dun sa mga na-display. Ayan, pwede niyo siyang lagyan ng mga stocks sa taas. At yan pala yung bigas nila. Dalawang klase, merong tag 48 at merong tag 46. Yan lang guys. So ayun lang siya guys. Yun lang yung na-share ko sa inyo sa aming tindahan. Hindi naman siya masyadong maliit or hindi rin gaano kalaki yung tindahan na to. Kaya sakto lang talaga. Nakakapag-provide rin naman siya ng mga pangangailangan sa mga kapitbahay namin. Medyo malaki-laki rin naman tong capital na to. Siguro nasa 30 to 50,000 pesos. So, hindi talaga siya masyadong maliit. Kaya, ayan, malaking tulong din talaga to sa mga pang-araw-araw. Especially sa mga kapitbahay natin dyan na mga mambibili. Namimili dito sa tindahan natin. Ayan, thanks for watching. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Bye! Thanks for watching!